Okay guys, alin na kayo at makinig po sa akin, okay? Mag one-on-one Tagalog English lessons po tayo, okay? Kahapon, ah, sorry po Basta ngayon, ang pag-aaralan natin ay yung present tense of the verb. 'Di ba kahapon ang pinag-aralan natin yung on time of speaking, yung nangyayari o nagaganap ngayon. Ngayon na kayo ay nagsasalita. Ngayon naman yung ah, madalas na gamit po ng present tense of the verb. Okay? So, nakikita niyo po ito. Magko-conjugate po tayo mamaya. Okay? Pinaka-practice po natin para pagka nagsalita tayo, masanay na tayo. Kung may S ba o wala. Okay? Tapos, ano ba yung pinagkaiba ng present progressive? Pag sinabing present progressive, yung pinag-aralan natin kahapon, yan yung nagaganap on time of speaking. Madalas makikita mo mayroong tinatawag na to be verbs tulad ng is, are, am, okay? Tapos ang kasunod may ing form of the verb. Ngayon naman, ang gagamitin natin na verb ay base form of the verb, okay? So, wala siyang is, walang are, walang ing. Okay? So, yung formula, pag-aralan natin kung ano yung formula ng present tense of the verb. 'Di ba sabi ko sa inyo yung math parang, ay pag-aaral ng English parang math kasi may formula. Ito meron ding formula. Okay? So, meron tayong natawag na base form. Okay? Base form of the verb. Okay? Base form ng verb, okay? Ano nga ba yung base form ng verb? Okay. Halimbawa, yung sleep. Sleep, for example, ito. Ang base form niya is sleep din, okay? Okay, sleep. Kaya lang, lalagyan mo siya ng S. Pag she or he or it. Okay? Pero walang S kapag walang S pag plural naman yung subject mo. Example, they. Okay? We. Tsaka kasama yung I. Okay? Pwede rin ito ay may pangalan. Halimbawa, Veronica, Anna, and John. O, diba? They yun. Okay? Itong she naman, pwedeng ang pangalan niya ay Jennifer. Jennifer sleeps. Okay? John sleeps. Okay? Yan ang tinatawag na base form of the verb. Okay? Lalagyan mo siya ng S or hindi. Okay? Halimbawa, sleeps. Okay? Pwedeng sleeps lang or sleep. Okay? Yung base form of the verb, walang ing. Okay? Wala rin kayo makikitang is or are. Okay? So, magka-conjugate na po tayo, okay? Yan. So, ito, ang gagamitin natin na verb is, ano kaya? Sweep. Or, teka, ano na lang yung ginamit natin, yung sleep. O kaya, ito na lang, kukuha na lang tayo dito, visit. Okay? Wala po ako maisip Sorry guys Okay, he visits. Okay? Lalagyan ba ng S? Opo. Kasi yung subject natin singular. Okay? Pag singular, singular din yung verb. At ang singular ng verb, automatic may S. Okay? She visits. It visits. Okay? Ano pa? So, I visit. Okay? To visit. Pag plural yung subject, plural din yung verb. Ang plural ng verb walang S. Okay? Kabaliktaran siya ng subject. So, next. Ito, magkiquiz po tayo Okay? Makikita natin dito sa una ay, pero bago natin to sagutan, ano nga ba yung gamit? Actually, marami pong gamit yung present tense of the verb. Okay? Pero mostly ginagamit to, yung i-discuss ko sa inyo, yung habitual action.
Okay? Ibig sabihin ng habitual action, yung lagi mong ginagawa. Okay? Nang ulit-ulit siya. Pero hindi ibig sabihin na ginagawa mo siya ngayon. Okay? So, yung unang-unang i-discuss ko sa inyo, yung habitual action. Actually, pag isa-search nyo sa Google or YouTube, maraming gamit yan. Pero ang i-discuss ko sa inyo, yung habitual action lang muna. Okay? Para masanay kayo, makapag-formulate kayo ng sarili yung sentence. Ito yung mga expressions, okay? Paano mo malalaman na walang ing yung verb mo? Paano mo malalaman walang is, walang are, walang was, walang were? Okay? Ito yung mga expressions niya. Pag nakita nyo yung everyday, every hour, every Sunday, every Monday, every Tuesday, ganon. All the time, okay? Sa lahat ng oras, always, every holiday, every month, every week, every semester, most of the time, never, often, rarely, usually. Okay? Pag nakita nyo na yung mga expressions na yan sa sentences, okay? Or gagamit kayo ng yung mga ginagawa nyo na lagi nyong ginagawa. Okay? Habitual actions na ginagawa nyo araw-araw, bawat oras. Okay? Present tense of the verb ang gagamitin nyo. At ang gagamitin yung verb ay base form lang, okay? So, ito yung base form ng verb, okay? Lalagyan mo siya ng S or hindi. Yan yun. Okay, sa Tagalog po yung pagkaka-explain ko para maintindihan po natin, okay? Sa mga beginner po dyan. So, sagutan na po natin yung test natin na nilagay dito, okay? So, we blank to church every Sunday. So, sa Tagalog, pumupunta tayo sa church every Sunday. Okay? Tuwing linggo. So, may S ba to o wala? Siyempre, we, diba? So, dapat wala. So, go ang sagot. Okay? Next. Tapos, meron siyang, ito yan, every Sunday. So, ibig sabihin, habitual action siya. Okay? Yan ang expression. Next, number 2. I blank visit my grandmother every holiday. Halimbawa, tuwing mahal na araw o kaya every Christmas, ganyan. Every New Year, pumupunta ako sa grandmother ko. So, yung I lalagyan, yung I ang subject, okay? So, under siya nito. Ito, I. So, pag I, walang S. So, ito yung visit, walang S siya. Okay? Tandaan nyo po pag I, ako, automatic yung verb walang S. Okay? Kasi para siyang ang kabilang siya doon sa mga, ewan ko, parang respeto sa sarili, kaya walang S. Kasi pangit namang I visits, di ba? So, ganun. So, kahilera siya ng we at saka they pag gagamitin mo siya ng walang S. Okay? Basta rules na po yun. Okay? Parang kabilang siya sa plural eh. Maliban lang yung sa past progressive form, I was. Okay? Next. Number 3 is she blank. She blank. Okay? Ito may ganyan yan. She blank clean the house every Sunday. Ay, every day. So, ibig sabihin siya, nililinis niya, o naglilinis siya palagi, ay hindi, naglilinis siya ng bahay araw-araw. Okay? Siya. Kaya, siya. She. Okay? O, kabilang siya dito. Ay, I'm sorry guys. Ito may S dapat. She visits. Sorry guys Pag dito kasi, ito singular yung subject. So, dapat ito may S. Okay? So, nandito siya. May S. Sorry. Sorry talaga. Absent-minded ako. So, pasensya na guys Minsan, absent-minded ako. So, she cleans. Okay? Ano ba yan? Next. They blank every Monday. They review or reviews every Monday. So, nandito siya. They. Okay? So, wala siyang S. So, review lang. Okay? Okay? They review every Monday.
Okay? Sa pagpapalitan naman natin to, itong mga ano na to. Okay? Papalitan natin. Ito makikita nyo every Monday Ito. Mga expression na yan. Ano pa? Everyday. Everyday. Ano pa? Every holiday. Okay? So, malalaman ninyo na base form of the verb lang yung gagamitin natin. Okay? So, guys, thank you so much sa pakikinig. Sana lagi po kayong mag-subscribe sa akin. Okay? Thank you. Mag-subscribe na po kayo. Supportahan niyo po sana yung channel ko. Tsaka please like my videos and comments. Kung meron po kayong mga request, mag-request po kayo sa akin. Tatagalogin ko po yung explanation para maintindihan po natin yung English. Okay?